So yun mga ka-the-best, shout out sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa Sampaguan Beach at para i-celebrate yung birthday po ni Ate Jennifer Villa. So what's up sa inyong lahat? Nandito po lahat ang Dropa Milya! So yun mga ka-the-best, time lapse. Let's go mga ka-the-best! Ayaw mo kaulaw nga, ikaw nga nagsayaw, sasayaw sa bukilo. Dana